May good news mga kasinag, may nakabalita sa akin na si Bagwis daw mga kasinag, may nakahuli sa kanya. Mga kasinag, andito na tayo ngayon sa area dun sa nabalitaan natin kung nasaan si Bagwis. Ito na mga kasinag. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang hapon po. Ngayon pala mga kasinag, may good news sa atin tungkol kay Bagwis. Kaya masayang masaya ako ngayon. May good news mga kasinag, may nakabalita sa akin na si Bagwis daw mga kasinag, may nakahuli sa kanya nung bagyo. Anong bagyo daw mga kasinag nahuli si Bagwis? Ngayon mga kasinag, pupuntahan natin ngayon. Nandito pala kami sa Halabang Baybay. Papunta na kami sa area kung nasaan si Bagwis. Kaya mga kasinag, samahan niyo po ako at puntahan natin si Bagwis. Alamin natin ngayon mga kasinag. Sobrang excited na ako mga kasinag. At natutuwa talaga ako ng marami dahil buhay pala si Bagwis. Pero hindi ko sure mga kasinag kung si Bagwis talaga yun. Pero balita lang ito mga kasinag Kaya samahan niyo ako at puntahan natin dun sa lugar na kung saan nandun si Bagwis. Nandito pala ako mga kasinag sa Halabang Baybay. Kung makikita nyo, ayan. Ang ganda ng dagat natin ngayon. Sa lahat pala ng ating viewers, subscribers, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Nung vlog ko pala nung nakaraan mga kasinag na ihiningi ko sa inyo ng tulong tungkol doon sa isa nating viewers na maalam na. Maraming salamat po sa mga nagpadala ng tulong. Thank you so much mga kasinag. Hindi ko man kayo kilala, pero si Lord na ang bahala sa inyo mga kasinag. Kaya maraming salamat po sa tiwala at suporta. Ayun mga kasinag, ang ganda ng simoy ng hangin. Nalalanghap ko na. Kasi masayang talaga ako ngayon mga kasinag kasi may balita tungkol kay Bagwis. Let's go! Ito na. Nakamotor pala tayo mga kasinag. Kasama ko si Mrs. Ayan. Ayan, kasama ko si Mrs. Pupunta na tayo ngayon mga kasinag puntahan natin yon. Dito na ako nag-intro. Akala ko si Pitoy ibang aso pala. Pitoy! Si Pitoy yan. Ayun mga kasinag, let's go. Okay. Usyan mo si Duki. Let's go. Ayan. Si Duki. Ganda ng baybayon. Kaso nalubog ang ating gulong. Lumulubog ang gulong ng ating motor. Ganda. Woo! Sarap ng simoy ng hangin. Mga kasinag, andito na tayo ngayon sa area dun sa nabalitaan natin kung nasaan si Bagwis. Ngayon mga kasinag, andito na kami. Ito na mga kasinag. Ayan. Nakita nyo? Ito na mga kasinag.